Boys, salamot po sa ating mga racers, riders, and viewers. Ako po ang inyong lingkod, si Omster86. At ngayong gabi, welcome po sa aming munting garahe. Alright, so, sa likod po natin, meron tayong 2018 Kawasaki Ninja 400 KRT Edition. Ito po ay similar sa mga race bike na ginagamit sa Pirelli Cup Group 2, okay? Lightweight division. And sa ating pasyente ngayong gabi, makakatikim po siya ng chain and sprocket upgrade. Alright, so meron tayong EK chain na size 520, 120 links, and non-o-ring type po ito. Okay? At sa ating sprockets, ang napili po nating brand ay Vortex front and rear aluminum sprockets. 14T sa front and 42T sa rear. Okay? So, ang chain and sprocket upgrades ay isa sa mga pinaka-cheapest and essential na upgrades na pwede nyo gawin sa inyong mga bikes. Ramdam na ramdam po siya lalong-lalo na sa lightning. Okay? So, without further ado, i-adjust ko lang po yung camera at tayo po ay mag-DIY. Right. Yun. So, before we get started, just a quick rundown on the tools and tips para ma-remove natin yung front sprocket, rear sprocket, and chain. If you have another method, by all means, wala naman po tayong pilitan dito. Ang intention po ng video na ito ay makatulong. Okay? Alright, so for the tools, you have your impact wrench, hammer and mallet, screwdriver, breaker bar, socket set wrench, close open wrench, Allen wrench, and importantly, a paddock stand. Torque wrench, highly advisable for your nuts. Okay? Rear sprocket, about 45 to 50 foot-pounds. Your rear axle is about 80 to 90 foot-pounds, and your front sprocket nut is about 60 to 70 foot-pounds. Alright, so attack na tayo. Removal of your front sprocket cover. 3 bolts, so dalawang 8mm, isa sa taas, isa sa baba, then isang 5mm bolt. So tanggalin yung tatlong yan. Tanggal ang front sprocket cover. And then para sa inyong lock washer, just get any material, in my case screwdriver, na pwede pang pitpit doon sa lock washer. Siyempre gamitin nyo in tandem with your hammer. Once na open up yan, recommended gamitin nyo is your power tools. Okay? Ang size ng nut is 27mm. Though pag wala kayong power tools, nandyan si breaker bar. Although si breaker bar, ang kakailangan ninyo ay isang katulong para pigilan ng inyong bike, kasi medyo mahigpit po talaga ang pagkakabit ng nut na yan. Okay? So ingat lang sa paggamit ng breaker bar para matanggal itong nut na to. So quick tip sa pag-remove ng rear sprocket. Okay? You need a 14mm socket, and then ang pwede nyo gawin, baba nyo yung bike from the paddock stand and side stand nyo. Then from there, dun nyo siya pwedeng luwagan. Okay? Advisable yun pagka socket wrench or yung breaker bar gamit nyo. Although pag naka power tools naman kayo, pwede nyo namang diretsuhin tanggalin dito. But another tip is, huwag nyo completely tanggalin yung nut. Luwagan nyo lang para hindi mag-fall off yung sprocket once na ma-remove nyo yung rear wheel. Rear wheel removal, so you will need a 24mm socket, and then on the other side sa head ng bolt is 17mm. So once na ma-remove nyo yung nut nung axle, pwede nyo gamitin yung mallet nyo para ipalo yung axle palabas. 12mm and 14mm ang kailangan natin para maluwagan ang chain adjusters. For the chain, since wala tayong chain delinker, ang magic po natin ay pararaanin natin yung chain dito sa bolt na ito. Although may konting adjustment tayo sa rear set kasi nakaharang yung shifter rod. And then dito yung isa. So these bolts, ito, tsaka ito, dyan natin malulusutin yung chain.